Come on. Gilagids, so kamusta na po kayo dyan? At marami po salamat po sa pagsuporta nyo po sa akin. Meron po akong bagong segment na siguradong may matutunan po kayo dito sa video nito. Welcome po kayo sa bagong segment na #HowGilagidsTeach. Ito po yung pinaka first ever episode sa video na ito. So ano nga ba ang #HowGilagidsTeach? Let me explain. So ang segment nito ay tuturuan ko po kayo kung paano mag-vlog, kung paano mag-edit ng photo, kung paano kumuha ng litrato or video, or kung paano mag-edit ng video. So wag po natin papatagalin pa at roll that intro! Dito sa first ever episode, ang pag-uusapan po natin ay tungkol sa basic composition ng photography. Karamihan sa atin ay mahilig na tayo kumukuha ng litrato, hindi lang sa camera, kundi pati na rin sa ating mga mobile phones. At kung gusto nyo matutunan ang photography, siguradong may matutunan po kayo sa basic composition kahit sa mobile phone man o sa camera man. Kaya mga Gilagids, huwag po natin patagalin pa. Kung gusto nyo po matutunan, tambay po kayo sa video na po ito. Okay? Let's go mga Gilagids! Let's start na! First, ang pinaka-importante po sa lahat ay ang the rule of thirds. Ano nga ba ang the rule of thirds? So kung makita nyo po, meron po tayong 3x3 na rectangle na naka-frame po siya. Nakapalo po siya sa isang frame. Diba? Tinan ba't nasa gilid ako? Yan, kung makita nyo po, ito yung line na nakatutok ang pinaka-subject at yung in the rest, yung mga background sa likod. Diba? Maraming rin magagawa ang the rule of thirds. Pwede rin po yung landscape photography, pwede rin po yung mga simpleng subject, at pwede po kayo mag-compose. Kung makita nyo po sa rule of thirds ay meron siyang 4 na cross kung saan pwede mo itututok yung mga subject. Pwede rin sa tao, pero mas prefer ko ang mata ng tao sa cross. Pakita ko po mga sample ng the rule of thirds. Pangalawa sa basic composition ay ang depth of field. So ano nga ba ang depth of field? Madalas ginagamit ito sa mga portrait photography, lalo na sa pag mag-shoot ka na ng subject or yung mismong tao. Madalas ginagamit ito sa mga portrait at sa mga pag-shoot ng mga model at sa mga product shoot. At pwede na rin sa landscape photography. Ito yung tipong yung subject lang nakafocus, pero yung background ay magiging blur. Or kumbaga, nerf. Charot lang yun. Madalas naka-focus ito sa mga interested na subject at yung background naman ay naka-bokeh. Pero mga Gilagids, konting disclaimer lang po. Magagawa nyo po kapag ang lens nyo ay naka-prime lens katulad ng 35mm, mga 50mm, or mga 85mm. Pwede rin 70-200 or is either 105mm. Lalo na kung malaki ang buka ang aperture. Pakita ko po mga example ng depth of field. Third basic composition ay ang framing. Framing is a simple composition. Madalas ginagamit ito sa mga group shot, pati rin sa mga portrait photography at mga interested subject. Meron framing na simple lang ang pagkakuha, pero meron ding framing na may pagka-creative ang pagkakuha. Meron kasing framing na naka-foreground pero nakatutok siya sa loob ng frame ng mismong foreground ay ang yung mga interested na subject. Here's my example. Bago muna tayo mag-proceed sa topic, shout out muna tayo kay Chanel Abelio, Crisalyn Vistar, Raylin Jaco, Febray Aquino, Peter Michael Vlogs, at kay Denlu TV.
Please don't forget to subscribe their channel. Ang pang-apat ng composition ay ang leading lines. Sa isang litrato, makikita nyo po ang mga linya na kung saan papunta. Tinututok ito yung lines papunta sa mismong subject na nasa loob ng litrato. Interested ang ganitong composition dahil meron kasi iba't ibang klase na leading lines pero madalas nakatutok lang siya sa pinaka-subject mismo, ang leading lines. Kung saan naka-direction siya or nakaturo lang siya sa mismong subject. Here's my example ng the leading lines. Ang panglima ng basic composition ay ang kapatid ni leading lines ay ang symmetry. Symmetry kung saan naka-frame lang siya, kagaya sa leading lines, ganun din sa symmetry. Pero ang pakaiba naman is yung naka-frame lang siya at nakaturo yung mga lines papunta sa gitna. Kailangan nakagitna ang mismong subject. Ito yung example ng symmetry. At ang pinaka-last ay ang pattern. Ang pinaka-artistic na composition, ito yung pinaka-interested na subject kung saan makikita sa mga travel or sa mga makukulay na composition. Masarap sa mata at mana wallpaper ang datingan nito. Madalas ito makikita sa mga mosque, sa mga simbahan at sa mga festivals. Ito ang mga sample ng pattern. So mga Gilagids, that's it for today. I hope na may lesson kayo sa first ever episode ng #HowGilagidsTeach. Di naman mahalaga ang mga gagandang gamit na pangkuha ng litrato. Ang importante, may gamit pa rin kayo, di ba? Cellphone man ang gamit mo or camera ang gamit mo, importante, dito ang photography. Ang pinaka-importante, may mata tayo. Ang bawat isa, kung nasaan ang ating imagination. Naway na makakatulong ito sa inyo at magamit ito po habang buhay. Gawin nating storya ang mga litrato. At dito nagtatapos na ang aking video. See you on next video mga Gilagids. Keep safe and God bless you all. Bago muna tayo matapos ang video nito, pa-shoutout muna tayo kay Homan Loco, Hey, it's Tin, Alice Twista, Rap Vergara, at kay Niara Lim. Please don't forget to subscribe their channel. Hello mga Gilagids! So, kamusta na po kayo dyan? At marami po salamat po sa pagsuporta nyo po sa akin. So, meron po akong bagong segment na siguradong may matutunan po kayo dito sa video nito. Welcome po sa first episode ng Welcome po kayo sa first episode. Welcome po kayo sa bago kong segment which is... So, ito po yung pinaka first ever episode sa video na ito. So, at kung gusto nyo matutunan ang photography kahit anuman kahit cellphone pa man or camera man, sigurado may matutunan kayo ang basic po ang first composition na gagawin. So, maraming rin magagawa ang the rule of thirds. Pwede rin po yung landscape photography, pwede rin po yung subject na may istorya, pwede rin po yung mga simpleng subject, at pwede rin po So, papakita ko po yung mga... Pangalawa sa basic composition ay ang the depth of fields. Pwede rin gamitin ang ito yung madalas na nakafocus ang mismong subject, ang the depth of field. Pero mga Gilagids, disclaimer lang po. Konting disclaimer lang po. Magagawa nyo po kapag ang lente nyo ay naka-prime lens katulad ng 35mm, mga 50mm, or mga 50...